Nagkakabantayan dito sa ating Pelton. Ayan o, mga ginakuha na jersey guys. Hinabol ng isa. Naka-stripe na white. Sinandan o naka-block na jersey. Nagkakabantayan na. Valdez, sumahabol naman dito sa bandang likod. Ubi, ayan na, bumalat na sa last 4. Oy! Zombie Apocalypse. First lap po ng women's category. Ayan. Ayan, nakaikot na lahat. May dalawa pa dito sa bandang likod. Papaikot na rin sila guys. Ayan. Mga tropang AUB na dito guys. Ewan ko lang kung nandito si Ma'am Daily. Si Bunis. Ayun pa rin yung mga kalaban natin. Walang kabisado yung mga pangalan guys. Nahabol yun ako Team Navy. Kumama na lang sana ako kanina minisip. Start. Guys, wala tayong breakaway. And dito si Valdez. Ayan na, namumuna yung El Capitan. Sige. Ay, wag na pala. Wag na. Yeah, thank you. Mabagal na ang takbuhan nila. Mabagal na. Ayan. Valdez. Nandito si mabagal lang ang takbuhan. Nagpapakiramdaman guys. So second laps na po ito. Ayan, papaikot na sila. Second laps na kung ano yung naka-Team Navy. EOB Valdez. Ayan guys, nakaikot na sila. Nakaikot na sila guys. Naka-white na jersey na nasa harapan, hindi nila hinahabol. Walang nag-attempt na humabol guys. Valdez nandito pa lang, hindi bumabanat. Nagkakabantayan dito sa ating Pelton. Ayan o, mga ginakuha na jersey guys, hinahabol ng isa.
Naka-stripe na white. Sinundan ng naka-black na jersey. Nag-a-cover na. Valdez, sumahabol naman dito sa bandang likod. Medyo nakalapit sila ng bagya yung dun sa nasa harapan na El Capitan. Ayan na guys, ayan na, nagkakabantayan ang ating mga kababaihan. Ayan na, bumayat na yung isa nating naka black na jersey. Inaabol na yung nasa unahan natin na El Capitan. Ayan na, Valdez, bumanat na. Umangat na dito sa peloton. Hahabol na rin doon sa ating dalawang breakaway. Tatlo pala. Mga kanana si Valdez. Ididikit niya kaya? Ayan na, ito yung pangatlo natin. At ito yung dalawa nating nasa unahan guys. May inaabol itong naka-Philippine Navy. Ayan, naka-black na jersey ngayon yung nasa unahan guys. So mag-tropa yata itong dalawa. Nasa likod na rin yung iba nating participants. Ayan na, sumingit na yung tatlo, apat. Ilampasan yung dalawang nasa harapan. Sila ang bumanat ngayon guys sa pangungunahan ni white jersey. Ayan, nakasunod itong naka-white din, stripe, naka-black, AOB, si Ma'am Finish. Balik sa kanan. Ayan na, nagpang-abot ulit guys. So napakagandang laban. Nagpang-abot ulit silang lahat. Malalakas dito ang ating mga participants guys. Oh, hindi si Christine Joy yun. Sino ang unang mabanat mamaya para sa ating final laps? Naka-red na jersey, umaangat sa bandang unahan. Isinabay na rin ito ang ating road bike. Wala guys, road bike. Ito na rin yung ating road bike category. Loko-loko na ang ating video. So papaikot na sila para sa ating final laps. Guys, final laps na tayo.
So nandito pa rin ating peloton, nakaangat ng bagay yung naka-Philippine Navy. Yan, so inabutan na naman. Pinakawalan na rin para yung amateur road bike natin kanina. So last lap na guys, ito last lap na. Apat yung nasa harapan natin. Nakabantay lang ang ating peloton dito sa bandang likod. So itong ating tropang naka-Navy kanina, nagpahinga ng konti tapos lumipat ulit sa bandang unahan. Nagpapakiram naman na kung sino ang babanat. So sa tingin ko malalakas itong mga to guys. Pagbalik finish line na. So pakiram naman 25 kph ang takbuhan. Moldes dito sa likod. Awa na bang babanat? Ito na rin yung ating RV amateur category. Ayan na, nagkakabanatan na rin. Ang dami nila. Yeah, Team Adrian. Yung road bike, ilang laps yan? 5? 4 lang? Ayun, nasa papaikot na itong ating mga participants for men's category. Ayan na guys, para sa ating final laps, sino sa kanila ang babanat. Dito na magkakaalaman kung sino ang malupit sa ating moments category, kung sino ang magiging reyna ng ating kaligatan sa ating mga kababaihan. Guys, so nagpapakiram naman pa rin. Francis and Vlog that. EGP. Yeah. Shout out sa EGP. Di Ruina. Hindi na magkakalang guys, papalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. Ayan na, magkakaalaman na sa ating mga kababaihan kung sino ang magiging reyna ng daang kalikasan. Ayan, AUB nandito, siya ang nagdadala sa ating peloton. At may dalawa tayong nangunguna sa bandang unahan. Yung naka-Philippine Navy at yung naka El Capitan. El Capitan ba yun?
green na jersey. Malapit na. Malapit. Ayan na, Valdez, sumingit sa bandang likod. Nagkakaalaman na to, guys. Papalapit na ng papalapit. Makakasalubong pa yata sa finish line yung road bike. Dalawa natin yan. Nakukuna yung Valdez. Ito yung nasa bandang unahan natin, guys. Na Philippine Navy. At ito ang ating tropa. Ayan. Na po. Ayan na. Andito na si Valdez sa bandang likod. Tapos ito ang naka-black na jersey. Ayan. Si Ubi, ayan na, bumalat na sa last 4. Oy! Bumalat na sa last 4. Oy! Hindi na ka-recover. Hoy, tapos na! Sayang, guys, hindi natin nakuha na ng magandang video na finish line natin. Muntikan yung isa. Naku, may tumumba pa. Tumumba pa. A few moments later. Ribinjoy Valdez. Tanggalin yan, sandali. Basta, upo ka na dyan. Ribinjoy Valdez. Tanggalin yung mga motor. Yung mga bike. Second place, Leandra Shea. Champion. Matibay yan. Matibay yan. Welisa Claire, champion. Kailangan ka dito. Congratulations sa mga babaeng nanalo. Sa interior. Sponsor ko ng GRTC Betcha, Tagdok, San Carlos, Pangasinan.